Magandang araw mga madiskarte. Ngayon ay gagawa tayo ng biko. Biko na pang negosyo. Para doon sa mga gustong magsimula sa maliit na puhunan muna dahil wala pa naman silang maraming suki. So pwedeng gumawa muna tayo ng kaunti. Ang exact measurements po natin ay makikita ninyo sa description box sa baba. Una nating gagawin ay isasaing natin ang ating malagkit. Siyempre, hinugasan po muna natin yan bago natin isain. Pwede din po sa rice cooker para hindi po magkaroon ng tutong ang ating malagkit. So, habang nagsasaing tayo ng ating malagkit, ay gagawa tayo ng latik, yung pang toppings natin mamaya sa ating biko. So, ito po ay ang unang piga. So, ito ay 2.5 cups po ng gata. So, iluluto lang natin yan hanggang sa magkaroon tayo ng latik. At kapag ganito na po ang kulay or golden brown ng ating latik, pwede na natin patayin ang apoy at i-separate natin yung latik at saka yung oil. So yung oil itabi natin dahil gagamitin natin yan mamaya. So ito naman po ang ating pangalawang piga. So ito yung pangalawang piga doon sa ating kinayod na niyog. Hahaluan natin ito ng 3 hiniwang kalamansi at tinanggalan po natin ng buto. Actually po, pwede po kayong gumamit ng vanilla or pandan. Pero mas gusto ko po kasi yung lasa ng kalamansi. Mas unique po siya kasi meron siyang asim na nakakatanggal ng umay doon sa ating biko. Lalagyan na rin natin yan ng ating brown sugar. At antayin na lang po natin na kumulo at mag-thicken or lumapot siya bago natin ihalo yung ating lutong malagkit, yung naluto na na malagkit. So ito na po yung sinasabi ko kanina na itabi yung oil doon sa ating latik kasi magagamit natin yan. Ayan, ihahalo po natin yung oil dito sa ginawa nating pangalawang latik para doon sa ating malagkit. Malalaman nating pwede na or luto na yung ating latik or ready na siya dahil ganito na po yung itsura. Mas maliliit na po yung bubbles at saka malapot na talaga siya. So pwede na nating ihalo yung ating malagkit. Pero bago yon, kumuha muna tayo ng pang toppings natin dun sa ating biko. Yan. Kumuha lang po tayo ng sapat para doon sa toppings natin. At saka ihahalo na natin yung ating malagkit.
Hahaluin po natin yan ng mabuti. Para po doon sa ating packaging, pwede tayong gumamit ng microwavable na plastic or yung styro. Yung styro po, nalalagyan siya ng 1 cup ng Biko. Tapos sa 1 kilo, nakakagawa tayo ng 11. So 11 po ang nagagawa dyan. Doon naman po sa plastic tub na 650 to 750 ml na plastic tub, nakakagawa naman tayo ng 4. Sa mga ayaw naman sa sobrang matatamis na, pwedeng lagyan na lang natin diretsyo ng latik yung ibabaw ng ating Biko. Pero para doon sa mga taong mahilig talaga sa matatamis, ayan, heto na. Lagyan natin ng ayan, latik pa rin ang tawag niyan sa amin eh. So yan, itatoppings natin yan sa ibabaw bago natin ilagay yung latik din. Hindi ko alam kasi yung tawag sa Bisaya doon sa unang ginawa natin, ilunok. So ito yung latik namin. So yan. So dalawa na yung magiging toppings ng Biko. Ayan, palamigin na lang natin at ready na nating ibenta at i-deliver ang ating mga Biko. Kaya ayan, magko-costing na po tayo. So ito po yung total na puhunan natin para doon sa 1 kilo ng malagkit. 4 po ang nagagawa natin doon sa 650 to 750 ml po na plastic tub. So maibebenta po natin yon ng 120 pesos each. At yan po ang total na kita natin. At para naman po doon sa ating styro, same po, karami yung gagawin nating Biko. Yan po ang ating total na puhunan. At para naman doon sa ating styro, nakakagawa po tayo ng 11. So, pwede nating ibenta ng 45 pesos each at yan po ang ating kikitain. Sana po may natutunan na naman kayo. And thank you very much po for watching. See you again next time. God bless us all mga madiskarte.